Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. So today, mayroon kami isa-surprise. Surprise namin si Gigi kasi birthday niya po bukas. In-advance po namin yung birthday niya. So bali hindi niya to alam talaga guys. Kinutsaba namin yung nanay niya na pumunta sila dito ng buong family. Then, dito po namin siya surprise kasi sabi po ng nanay niya dito na lang daw. Saka parang hindi rin halata. Paiyakin natin si Gigi guys. Tignan natin kung iiyak. Luluto kami ng, ayan, nagpe-prepare na po kami ngayon ng magpapansit. Special pansit bihon at baked macaroni. Special pansit ni Greta. Tsaka sizzling fufu. O, diba? Sarap. Saka Anong menu order? Lumpia. Nachos. Tsaka coffee jelly. Tsaka lumpia ng bayan. Tsaka lumpia favorite ng bayan. Yung lumpia na hindi ka nakakain sa Milo mo. May nagtatago pa guys ng lumpia. So guys, abang-abang mamaya. Thank you. A few moments later. Ayan na guys, nagpre-prepare na kami. Ano yan natin, Joanne? Lumpia ni Madonna. Lumpia na naman. Ayan o. Favorite ng bayan. Sarap. Tsaka salad. Oh, di ba? Healthy-healthyhan kami ngayon, guys. Healthy-healthyhan kunwari. Yun, oh. Ang punong abala. Oh, di ba? Ang tanda na rin ni Gigi. Laman tuloy ang tunay na edad. Bulgahan na po, Ang bake mac na Ate Joanne. Wala nang liglig-ligib. Kaya mag-asawa ka na, Jay. Naunahan na. Patandaan daw kami, guys. Patandaan. May makukuha daw na 100,000. Pag nakaabot ng 40. Na walang asawa. Pinuto ako ng pansit. O, dali. Tingnan natin ang pansit natin, Greta. Hello po. Oh, makalat dito sa amin, guys. Ganito talaga pag may handaan, makalat. Oh, sarap. Ito yung finale, guys, ha? Pangpahaba ng buhay. Kung magbe-birthday. Tignan natin ang paminta from USA. Much later. Oh, ayan. May nachos din. Mayroong pansit. Mapaikan dito na. Hindi natin. O, yan ang ating salad. Yes, may favorite. Ang chef. Ayun o. Isa pang pansit. Ni Auntie Ligaya. Sarap pa. Oh, di ba? Walang ulam, guys. Ano lang yan? Merienda. Ayan, guys. Andito na ang mother ni Gigi. Kaway kang ante. Si Auntie Arceli. Siya ang una naming tinawag. Mamaya isa-surprise din namin si Gigi. Nagayak na! Si Auntie Arceli. Sobrang tats daw. Tats na tats. Tinatawag pa namin yung dalawa niyang kapatid. Hinahunting pa namin sa taniman. Doon pa sa taniman. Isa na sila. Ako na, gayak ka na. Oh, may coffee jelly. Hindi naman matanas. Si Alex ngayon man lang eh. Nahiya daw si Alex guys sa parents ni Gigi. Kaya ayaw niya pumunta. Oh, ayan guys, sinaantay na lang namin si Gigi. Sinundo siya natin Aisa. Ayan na, ang kanyang kapatid. Nanay at tatay. Kaway kayo eh. Hi guys! Oh. Yung isang lalaki nila, si Marlon, nasa taniman. Busy. Nahiya daw. Nagtanim. Wala namang ingay. Lapit mo.
Ah, diba? Happy birthday, Gigi! Happy birthday to you! Happy birthday! Hindi na surprise ang sinabi niya. Happy birthday, Gigi! Thank you! Oh, dito yung birthday celebrant. Sinisi yung tatay. Sabi na, saan si nanay mo? Nandun sa barangay? Ang ginagawa sa barangay? Ewan ko. O, diba? Ang gagaling namin gumawa na ano? Sa prank. Na prank ka. Sabi nga, ay, mag-unboxing tayo, G. Sabi niya gano'n. Kaya kagabi lang yung dumating, G. Sabi ko, ano kaya? Yung pangalawa yun? Oo daw. Speech ka muna bago ka mag-blow. Hala? Sige, wish. Ay, wish. Ayun. Yay! Maraming salamat po, Team DFL. Yay! Siyempre, hindi lang yan. Meron pa kaming pa-surprise. Yes! Thank you po sa nag-sponsor ng pagkain from Qatar. Kay Sir Tisoy. Kay Sir Tisoy. Yay! Thank you, sir! Thank you, Sir Tisoy! Oh, diba? May tufu! Oh, bake ma. Wala talaga akong promise. Sure ka? Wala kang... Yes! Wala talaga Eh, tinanong ba ako kaninang umaga kung magpabayan kami? Bakit? Kasi magpapadala sana sa Palawan. Ay! Akala ko kaya ka magpabayan. Sabi ko, magbili na yata ng handa si Gigi. Mix nga. Sabi niya, Ate Christine, ata magpabayan. Sabi yung gano'n. Padala sana sa Palawan. Pero syempre, bago ang lahat, kailangan may challenge ka muna. Wala. Alex, huwag ka maingay! Ay! Hala, nasabi ko na! Kaya pala sa akin, sabi ni tatay, barangay tanid daw. Punta sa bahay. Kung ano-anong dinahilan eh. Sabi ko, ano yung tayay? Tawag ako sa barangay tanid na tawag sa akin. Sabi niya, kaya sunduin niya raw sa akin. Tunga mo na Miss Philippines. Nasaan sa New Boy? Baka nagdungaw na doon si tatay mo, Jay! Wala-wala niya nandun. Baka gingdungaw niya na sa bahay. Dapat pagsangitan ko na natin yung sundukin niya. Punalan sangitan. Ay, yung kinilos pa na nila. Hindi sa karton. Hindi ka nakaano dyan, hindi ka nakaramdam. Wala talaga promise kasi alam ko bukas pa. Oo, di ba? Ang galing ni Auntie Arceli maglihim. Good job, Auntie. Pero maganda ka sana ang bukas. Sana kasi sa atin Tintin daw magluluto. Sabi na lang. Advance na eh. Nawala na pala. In-advance na namin kasi kaya namin inano, hindi namin sinaktong birthday mo kasi mahalata mo. Ay talaga eh. Umupo ka doon, sit down. Oh, doon ka na sa trono mo. Pinagpuyatan ko to, Jake, gabi. Hindi ako nag-inaw buong araw. Dahil di. Yung espasol. Yung Wala na espasol. Diyan na nga yung espasol. Alay, pasok! Ay, dito kaya sila nanay niya. Ate, diyan kayo, Uncle. Dito kayo, Uncle. Uncle, doon kayo. Kaya pala nakasarado. Ayan. Sabi ko, buksan mo, ayaw mong buksan kanina. Kaya nga nagpupo pa ako dun eh. Oh, ibigay mo na. Ito ay munting regalo. Wala ano. Alex, yung ano mo. Wala si Alex eh. Pinuntahan ko. Nasa ano na. Ah, sige. Ano ba? Oh. Laka kang Jake. Tapos, buksan. Ay, tanggalin mo na. Ikaw na magtanggal.
Mabasag. Itlog yan eh. Cellphone Wala ko yan. na. Arabe! Wala ko na! Yay! Tayo ka! Yan. Yun o. Sana all! Yay! From USA! Thank you po! Thank you! Aloha! Wait! There's more! There's more! O, sana mo yung mata. Yan ang final si Alex na, Alex! Wala, pawisan na rin lang si Alex. Wala na. Pawisan na si Alex. Ang pangatlong pinali. Walang maingay ah. O, next! O, sana all daw sabi ng kapatid niya. Hawakan mo. Ay, wait lang. Guys, birthday ko rin. Take yan kayo. Baka matumba. Oh, hindi. Baka naman. Buksan mo naman yung tali, tapos yun lang mag-ano. Ano kaya yan? Ibang cake yan. Ba, may pasabog ah. Okay, wait lang. Wait! Oops! Huwag magalaw. Bigay ni Alex yan. Huwag kang magagalaw. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Wow! Labas ulit! Dito yan. Sana all ulit? Wow! Yun o. Oh, diba? Thank you po sa 10,000. Oh, diba? Anong masasabi mo? From Tito subscribers. Thank you po. Yes. Anong masasabi niyo, ante? Uncle. Okay. Naiya si Rafael. Thank you po, Tito subscriber. Thank you po. Yehey. Anong gagawin mo dyan, Je? House pang paggawa ng Pagawa na. kulungan ng baboy. Thank you po, supporter from USA. Yay! Thank you po. Thank you po. Thank you po, Sir Tisoy from Qatar. Sa pagkain. Masarap na pagkain. Logi, 30 ka na. Sunod ka sa akin. Bye, sunod ka na sa Kaya nga akin. eh. A few moments later. Makita dyan lumalapit sa mag-aandun ng maraming pagpapasalamat. Dahil lang sa iyong pag-ibig at awa. Nananatiling buhay namin lakas. Nananatiling aming karapatan. Tumawag sa iyong napakabanal na Panginoon. Ngayon, kapiling namin ang iyong anak na pinasapit mo sa kanyang kaarawan. Isang napakalaking bagay sa kanyang buhay. Sapagkat naaawa ka sa kanya. Patuloy ang iyong pagkalinga sa kanya. Mapinupuri ka namin at ang hiling namin, o aming Ama, ibigay pa ang maraming kaarawan sa buhay ng lingkod mo upang lalo niyang magamit, o aming Ama, di lamang sa pamumuhay sa mundong ito, lalo na sa mga paglilingkod sa iyo. Ingatan mo siya sa bawat sandali ng kanyang buhay, malayo sa mga karamdaman at kapahamakan, panatiling kalusugan ng pangangatawan, ang patuloy niyang matupad ang kanyang sagutin, pagpuling kaloob mo sa lingkod mo. Pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen. Hindi natunaw yun siya. Wala kaming oven. Hindi nag-blow ano? Kanina po. Ganun ba? Hindi ah. Sinurprise po kasi namin yan. Walang alam. Bukas pa kasi birthday niya. Bukas pa? Opo. Ganun ba? Tokwan eh, Greta. Kain guys. Parang karne ah. Tofu. Tofu ba yun ate? Tapua. Sisling tofu. Ikaw nagluto, Efrain? Opo, lahat po yan. Tagahiwa ka lang ah. Kaya pala masarap eh. Tagahiwa ng sibuyas.
Luto ko lahat yan. Perfect. Sarap na pansit. O Charles, o baka hindi mo maubusin mo. Bumalik ka na lang. Wala ka na doon na sa labas. Hindi na yung may birthday. Si Gigi. Tagtago man na yan. Ajimit. Ito ayaw mo. Masikip Sarap kong yan, pwesto. carne yan. Kailangan namin dito pwesto eh. Sinurprise lang namin. Kailangan itago. Kaya nandito sa loob. Na-surprise yan, kaya ginakuha. Daw, batuin ko na nga kanina. Kala ko, Uncle, sigawan mo kanina eh. Happy birthday, Jay. Awa nun. Panapak na. Ako, baka malaman nila eh. Unboxing. Unboxing na ano. Anong wish mo, Uncle, sa mag-birthday? Sana, humaba pa yung buhay niya. Katulad ng pansit. Sana magpahipo ko na natin eh. Sana magpahiwa siya doon. Magpahiwa doon sa money cake. Oh, wish nyo kay Gigi. Sana asawa na. Sana sagutin mo na si Alex. Sagot agad. Hindi nga galigaw. Kamu nga, Jay. Wala kang kaparamdam. Sagot na. Taramdam dapat eh. Kain lang ng kain, guys. Luto ko yan lahat. Sana mag-enjoy kayo sa mga luto ko. Parang ang gawa mo suka lang. Ay, akinin. Katulad natin yung luto natin, Joanne. Masarap yan. Ang kanyang bake, kaya lang di masyadong na Bake na walang, ano, na hindi siya bili. yung cheese. Anong wish niya, auntie, kay Gigi? Ano po sana? Sana baka unahan kita ka nga kain. Kapag di ka pa nag-asawa, unahan kita. Round out, guys! Naman, ang dilim. Kopi Gili. Nakadami si Auntie Duligaya. Kadami ng pansit? Kadami. Sarap pa yung coffee jelly Sampung content. bite yan ang sa pansit eh. Palibasa yung luto niya. Kailangan niya daw ubusin. Much later. At syempre guys, hindi pa nagtatapos ang ating kasiyahan. Meron pa tayong mga pa-surprise! Huwag nyo naman ipakita tong sili ko. Oh, may nag-take out. Ito guys, may mga... No money involved. Pero matutuwa kayo. Ang ating unang player si Auntie Pasing. Hello po. Next si Auntie Ligaya. Second player. Dito ako guys. Si Ate Joanne, si Ate Greta, at si Mother. Mother, come here! Yan. Ganyan ba sila? Hindi, doon kayo sa likod. Ay, oo, doon kayo. May papatong kami dito, bawal hawakan. Sa labas na. Hindi nakasama si birthday girl. Yes. Oh, syempre. Talikod kami? Wala pa si Kuya Ulan at si Alay. Proxy. Mamaya na sila. Ito, nalaman niyo yung bunot-bunot natin dati. Oo, pero... Oh, isa lang ang winner. Ako pa ba? Isa lang ang mananalo. Isa lang mag-isa. Siguraduhin niyo lang ha. Isa lang ang mag-mega jackpot. Meron ding olats. Olats. Merong olats, merong mega. Ganun talaga lang naman puro mega, di ba? Delikado sa Tiligaya. Are you guys ready? Merong meron ulit regalo tapos may bibigyan akong number. Magbunot kayo kung ano. Okay. Tignan mo na peng yung ating munting regalo. Ayun naman yan. Pasilip. Nakita ko na. Isa lang ang mega. Dali, parang yung inubos mo yung mga ribbons ko dyan ah. Ay, bulot pa ako. Si Alec at si Kuya Ulan. Mamaya na lang kasi nasa bukid pa sila. So, hindi na natin nantay ba kasi abutin tayo ng siyam-siyam. Tsaka brown Auntie out. Paseng, bunot. Matangkod? Ganon? Pwede Huwag mo tignan. muna buksan. Huwag mo muna buksan. Ay, kala ko na. Nakatalikod talaga sila, Hindi, ate. magalap kayo. Ba't kasi nakatalikod? Dalawa na yan. Hindi kasi ipapatong namin dito yung
O, tayo kayo dyan. Magkarap na lang kayo dito. Ipapatong namin dyan eh. Go, Auntie Ligaya. Pwede ko na buksan? Wala pa. Ay, dalawa yan dahil kaya mo. So, yung dalawa, kay Alex at saka kay Kuya Ulan. Yan. Ngayon, buksan niyo kung anong number. Pero yung box dito, yung isa lang ang may laman. Ano sa'yo ito pa, Seng? Number 4. Bawal hawakan na. Oh, wag niyo muna hawakan, i-diso mo muna. Bawal hawakan. Number 5. Bawal hawakan, madi-disqualify. Bawal hawakan. Mali ako ng pili Parang mali ako ng Number 2 ako. Number... Oops! Ops! Bawal hawakan. Jay, tagatingin ka ng baka may maghawak dyan eh. Talaga. Don't touch. Ba, malaki yata yung sa akin. cellphone yan ko. Number 1. Ngayon pa lang natatawa na. Number 1. Malas tayo. Para magaan. Buksan mo. Bigat. Number 7. Huwag niyo hawakan. Wala 7 ka ma. Oh my God. Huwag maalan na. Piso. Huwag hawakan sabi. Makalipad dyan. Lakwa. Na-grounded? Sandali lang. Sinabi kong hila sa kanilang hilay ng mga isang ganito lang. Isang gano'n lang muna. Isang Ganito? Nakita niyo yung bilog? Ante ito. Angat nyo lang. Parang money cake din to Money cake rin ba to? Pero matatawa ka. Asan? Baka may pala. Ang tanong kung mane. Baka may pala to May mane pero isa. Wait lang. Pag sinabi ko isang hila lang. Angat lang muna. Ready! Get set! I'll go. Kating pilat. Sige, isa. Ready? 1, 2, 3, go! Angat mo na! Angat mo na! Pa-advance birthday ni Tito Subscriber! Yay! Oh, thank you pa! Sa birthday niyo, wala na! Advance nyo na! Tito! Subscriber! Guys, may pangbili na siya ng pen! Pakita nga te. Oh, yan. Oh, ikaw ang Ligaya, angat mo. Oh, yan. Thank you so much, Tito. Subscriber sa Pinanuwas po. Pare-pares ang yan, mother. Sabi siguro ng Ligaya, ala, wala naman sa akin. Hindi ko nakita yung pira na ginahila nila. Akin na. Thank you. Sabi sa advance din dito yan kasi alam niya na medyo mahirap dapat nga sa birthday niyo pa. Sabi niya, isabay na daw sa birthday ni Gigi. Para masaya. Dahil tag-kirimay tao para may panggastos. Dapat pumunta ka rito, Tito. Para ano? Dapat thank you kami sa iyo. Thank you so much, Tito. God bless po. Thank you.
kids. Oh, Sante Ligaya. Sabi ko mabigat yung kay Ate Joanne. Lagay ng cellphone niya. Kaya pala mabigat. Maraming salamat po. Ano gawin mo dyan? Anong gawin man tayo? Babaw yan. Pambili na? Pambili ko na lang ng baboy po. Oh, Sante. Salamat. Salamat po. Anong gawin mo dyan sa pera, Mante? Pambili ko na. Iiyak mo yan. Iiyak mo yan. Iiyak mo yan. Salamat po sa bahay. Ayun. Ala, gayak na Sante Ligaya talaga. Just the two of us. Ano lang yun? May alam. Mas magaling namin magtago na. Hindi talaga in-expect. Kala ko sila binigping. A few moments later. Gusto lang din po namin mag-thank you sa kay Sir Willie sa binigay niyo pong t-shirt. Yay. At saka sa necklace po. Thank you, thank you. I love New York and Virginia. Thank you po. Thank you po. Bali, ano guys, bibigay rin namin ito sa mga kating nating lalaki kasi ano, malalaki. Mga sa... Kay isa pa, yung isa kay Papa, kay Uncle Sunny, asawa ni Auntie Ligaya, at kay Uncle Mercy. Puro siya, di ba? Nagpuraw siya. White siya eh. At tsaka kay tatay niya, bigyan tatay mo. Kay Nanong tatay. Uncle Mercy. Wala, one size lang yan. Thank you, Sir Willie. Naantay lang po namin yung dalawa nating boys para ma-surprise din sila. Busy po sila sa bukid nila, guys. Baka daw naanod na yung ano nila, tanim. Binabantayan nila. Kanilang mga panin. Ayan guys, dumating na si Alec. Yeah. Oh, magkain ka na muna doon sa loob. Magkain ka muna. Antayin natin si Alec. Nakalabas ko na sa ilog. Ayan lang natin guys, si Kuya Ulan. Kaganda ng pag-abot ni Ones eh. Oh, sige ka. Happy birthday, Camarina! Guys, kinikilig ang mga bata, silang kinikilig. Oh, lalo na to ha, kilig na kilig to eh. Yang mga yan, kilig na kilig. A few moments later. Ayan guys, nandito na si Kuya Ulan. At si Alec. Yan, present na sila. O, pa! Tayo lang yan, tayo. Dito. Magkano kayo sanggol? Oo, kung sinong malakas. Malakas siya, pagod ako. Yung naka-charge. Yung naka-charge. Pagod nagtundos. Nakita ko ay, hindi ako pagod. Ano nga yan? Yung sanggol. Wow! Tingnan nyo kayo na. Hindi naman nakukuha yan sa laki. Bakit? Pag-anoy mo na, bunutin mo na. Bunot! Samyang. Oh, maiyak ka sanghang. Tulog si Pusko eh. Kaya pala hindi nagkaan si Alec. Kanina kasi nagpalaro na kami. Oh, wag niyong harangan to ha. Hindi makita yung expression nila. May twist naman. Nagbunot na yung lima kanina. Hindi nakuha yung mega jackpot. Yung mga nakuha nila ay Sona. Payong nakuha. Payong. Ngayon may number dito. Nandito yung isang mega. Isang swerte. Nako. Nandito yung isang swerte. Dalawa na lang. Mataro kayo sa Alex. Kontrabida ka talaga kay Alec eh. Sinong manok nyo? Sinong manok? Oh, sino? Ulan. Makabupol lang. Makabupol. Oh, sino kay Alec? Sino kay Alec? Si DJ. Oh, kay Kuya Ulan. Kanino kay Kuya Ulan? Oh, maraming kay Kuya Ulan. Nag-iisa lang sa'yo, Alec. Kailangan naman na magpili. Bato-bato ko kayo sa mga magpili. Ako na yun eh. Ay, sa'yo tapilin mo. Buti ko yung ulan. Ganyan ma, ako, kuya ulan. Hati tayo dyan. Kaya ulan, kailangan. Isa lang. Isa lang. Ikaw na lang lagi na nanalo. Kaya ulan. Pinalitan mo pa. Ay, naku, kuya ulan. Buksan. Tayo, tayo. May ilalagay dyan sa upuan. Tayo. Tayo pa dito. May magandang pwede.
Tan tararan, tan tararan. Number 6 at... Number 6 at number 3. Ito ka, Kuya Ulan. Nagpasang mo yung number mo dyan. Oh, huwag kayo dyan, oh. Huwag niyo harangan yung video. Okay. Huwag niyo muna hawakan ha. Pag sinabi. Bawal hawakan. Mag-ready na nga ako. Tambo, dito ka, Tambo. Naku, kalit yung kay Alex. Ay, malit yung kay Alex. Ako, nag-control na dito. Mukhang parang ang laki yung kay Alex ah. Pag sinabi ko ang hilahin nyo, ito lang hawakan nyo sa taas. Wala ka! 4, 3, 2, 1! Di ba? Thank you kay Tito subscriber ko. Advance pa birthday niya yan sa inyo. Advance birthday yan ni Tito subscriber. Kasi alam niyang ano, alam niyang ano, tagkariwe yan. Kaya bibigay na daw sa inyo. Anong masasabi mo kay Iiyak ano? na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Dito! Dito mo siya. Mag-uugos pa naman na Kuya Ulan. Birthday mo na. Ole, ano masasabi mo kay Tito? Salamat, Tito. Kailan birthday mo? Kailan birthday mo? Sa November 10. Oh, November 10. Ayan na yung pa-birthday niya sa'yo. Tito, maraming salamat sa ano mo sa akin. Pang-advance birthday. Advance birthday. Magba-birthday po si Kuya Ulan sa August. Thank you po. Yes, malapit. August, ano pa nga? 16. Ay na yung advance. Okay. Oh, happy kayo? Happy happy. Yehey! Oh, happy? Happy. You know? Oh, wag pang inom yan, ha? Wag pang bili ng sigarilyo, pang bili ng baboy. Yes, baboy. Ipuhunan niyo yan. Yan ay. Tito,